ay tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Natouch ako ng sobra nang ipagluto ako ng sisig. Early this year, nag-propose sa akin ang boyfriend ko. Halos lumuwa ang mga mata ko nang buksan niya yung maliit na kahon ng singsing habang nakaluhod. Napakalaki ng diamond. Nakakasilaw. Bawat anggulo ay kumikinang sa liwanag. Napapalibutan ng brilyantitos ang malaking diamante sa gitna ng singsing. Napakagara. Napakaganda. Halatang mamahalin. Umuo ako at nagsimula na ang paghahanda para sa aming kasal bago matapos ang taon. Kaya lang, nahuli ko siyang may ibang babae last month. Wala siyang planong hiwalayan at parang plano pang gawing kabit kapag kasal na kami. Hindi ko kaya tambalan. Hindi ko kaya na may kaagaw. Hindi ko kaya na may kahati sa pagmamahal. Sinira niya ang tiwala ko sa kanya at kailanman, kahit ano ang gawin niya, alam kong hindi na maibabalik pa. Wala akong ibang option kung hindi makipaghiwalay. Ang tanong ko, tambalan, ito. Obligado ba akong ibalik ang engagement ring na pagkaganda-ganda? Hindi naman niya hinihingi pabalik. Sa yaman niya at ng pamilya niya, hindi naman kawalan sa kanila. Ang ganda-ganda kasi talaga, kaya sinusuot ko pa din. Kapag nagsawa na ako o may bago na akong boyfriend, pwede ko namang itago na lang. Investment din. Pwedeng isanla sa Mayat de la Rosa Fine Jewelry o ibenta sa panahon ng kagipitan. Ano sa tingin niyo, tambalan? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Dedet.
Hi, Dedet! Bilang isang babaitang nagbigay ng bracelet sa kanyang boyfriend nung araw at naghiwalay kami at hinuhulug-hulugan ko pa rin yung bracelet. Out of pride, hindi ko na hiningi. Diba? At hindi ko na rin wala na rin akong pake. So ako para sa akin, Dedet, kung hindi naman siya hinihingi sa'yo na yan. Diba? Oo naman. Sa'yo na yan. Binigay niya na yan sa'yo eh. Yan, no? Sayang naman. Tara, samahan kita sa Mayat de la Rosa. Paano natin? Tanong natin kung magkano. Tanong natin kung diamond talaga kasi minsan, akala lang natin diamond porke kumikinang-kinang. Hindi lahat ng kumikinang ay tunay na ginto. Diba? Hindi lahat ng kumikinang ay tunay na diamond. Yung iba oily face lang. Diba? Samahan kita. Tara, di ba? Pa-assess natin yan. Assess ba yung tawag? Appraise. Yan, tingnan natin. Tapos, dahil sinamahan kita, di ba? Siyempre, may talimpi ako dyan. Oo, may isang tipak ng diamante. Si Nicole. Correct. Paghihirapan ko naman, kakagating ko. Ako para sa akin, kung iisipin ko na lang yung sakit ng ulong idinulot niya sa akin, tas hindi naman siya hinihingi sa akin pabalik, okay lang na to keep it. Gandang-ganda ka eh. Actually, akala ko nga happy story to eh. Kasi yung pagkaka-describe mo dun sa relationship na meron kayo, yung ginawa ng ate mo para sa'yo, yung kung pagkaganda-ganda ng sing-sing, di ba? Parang feeling ko, maganda yung ending, hindi pala. Di ba? So, sa'yo na yan. Sa akin partner, wala na. Okay na yan. Kaya na yan. Sabi ko. Sabi ka mo ng tambalan, wag ko na daw isoli, hindi mo naman hinihingi. Oo nga. Diba, wag ka nang mag-pride dyan na parang ayoko nang tanggapin. Gandang-ganda ka, wag ka ng plastic girl, okay na yan. Ewan namin sa'yo, bakit naman problema ka pa? Wala naman problema. Wala naman. Pinoproblema mo yung sing-sing na yan. Correct. Pakinabang ka na dyan, okay na, huwag mo susoli. Okay na. Mga bagay na pwedeng pakinabangan, huwag mong isi-share sa iba. True. Diba? Alam mo, sa mundo ngayon, wala nang libre. Diba, expert kami, diba? Diba, expert kami sa kadamutan. Nakakalurk. Ayun. Ikaw, yun talaga, solid ka sa decision mo na wag. Ako wag na. Ako din, wag na. Wag na. Ako practical lang din ako mag-isip na sa'yo yan binigay na eh. Diba? Ganun naman yun. Kapag binigay na sa'yo, bakit may soolian? Correct. Tsaka alam mo pag nagsoli ka pa, may dramahan pang ganun. Tapos, for all you know, dahil nga sa sobrang yaman nila, wala na siyang paki dyan, edi ikaw patuloy yung lugi. Wala na nga siyang paki. Tapos ikaw may out of your pride, pasoli-soli ka pa na ayaw mo na may utang na loob, mga ganun. Carry na yan. and to come to think of it, Dedet, diba, ikaw din naman yung lugi dito eh. Hindi ka lang naman basta, kung isusoli mo, hindi ka lang basta nawalan ng sing-sing. Nalawanan ka ng fiancé, diba? Naloko ka dito, tapos isusoli mo pa yung sing-sing. Wag na, uy! I think mas issue dito, kung halimbawa, pinasusoli. Diba? Kung pinasusoli, tapos ayaw mo, or yun yung tanong mo sa amin, susoli ko ba? Hinihingi. Siguro kung hinihingi, baka pwede. Pero ang pagsoli mo sa kanya, may kasama, correct. Hindi, may kasamang tirador. Ititiradorin mo sa kanya para siguradong yung sing-sing babaon sa noon niya. Diba, expert? Tatagos ang bungo niya. Correct, diba? Yung madidiin. Yung mga payo mo, Pang-expert! Expert payo hinihingi niya, diba? Ganun yung expert advice. Totoo yun. That makes the difference, Dedet. Ano sabi ko? Dedet. Si Dedet. That makes the difference. Kapag si Guy ay hiningi niya, kami pwede namin sabihin na ibigay mo na. Ibalik mo, di ba? Para walang issue. Correct, di ba? Kasi yun eh, kumbaga parang ma-judge ka rin doon eh. At ayaw din naman natin na parang sabihan na kung grabe ka. Kasi binigay na. So, pwede mabago yung decision namin. Ma-judge ka niya, sasabihin ng mga Pilipino talaga ang paslupa. Madadama yung lahi natin. Madadami yung lahi natin. Ayaw namin madami yung lahi namin. Iningatan namin ang integridad namin ito. Totoo. Minsan nga, ang hirap-hirap ng mahalin ng Pilipinas. Tapos, madadami pa yung lahi namin. Ganon. Yun. Had it been hinihingi, ang sasabihin talaga namin sa'yo, isoli mo yan. Para walang issue. Correct. Diba? Kasi ayaw naman natin madami yung buong Pilipinas. Diba? Ganyan talaga yung mga Pilipino. Ayaw magsoli ng mga gamit na hinihingi. Ayaw natin. Diba? Hindi naman hinihingi. Wala naman ganong eksena. So, ikaw lang yung gumugulo sa isip mo. Correct. Siya masaya na siya ngayon kasi diba, meron na siyang bago. Tama. Ikaw maging masaya ka na sa sing-sing mo. Correct. Maging masaya ka kasi yung sing-sing na yan, diba, lagi nating sinasabi. Sabi ko nga, partner, kung
meron akong pinagsisihan ko yung mga nabili kong mga bag. Oo. Na sana kung binili ko ng alahas, 'di ba? Oo. Sa panahon pala ng kagipitan, pwede ko talagang isanla, 'di ba? So Correct. yun yung kagandahan diyan, maging masaya ka diyan, may investment ka, 'di ba? Wala ka ng fiancé pero may investment ka. Ganun talaga, you can't have it all. Ganito Ganun. talaga ang payo ng mga utak Oo, praktikal. at utak expert, 'di ba? Sabi mo, expert sa pagiging praktikal. Para mapanatag ka na. Diba? Walang issue. Kailangan Walang po bang problema. i-memorize yan? Basic. Oo. Hindi hinihingi, di wag ibigay. Tama. Di ba? Tsaka yung katotohanan lang na binigay na sa'yo eh. Bakit may saoli ang mangyayari? Ikaw ba ever, partner, sa mga binigay mo, may hindi, hinihingi wala. ka? Wala na Kahit din. hinihingi na, hindi ko pa rin binibigay. Totoo. hindi ikaw. Yung may binigay ka ba na hiningi mo pabalik? Ako. Ay, hindi ako. Ako din, hindi. Di ba Oo. parang, isipin mo ganon. Mati-judge ka rin. Oo, ano ba yan? Binigay. Hirap na siya. Oo. Binabawi na yung bracelet. Grabe, hirap na hirap na siya. Oo, Binawi yung habayanas. Hirap na talaga sa Hindi lang yun buhay. halimbawa, yung eksena mo, partner. Di ba kunya nagbigay ka ng alahas, sabi mo. Nagbigay ako ng bracelet dati. Oo, tapos naghiwalay kayo. Di ba kung malaman-laman namin na ginawa mo, na kinuha mo sa kanya, judge ka rin namin. Oo, di ba? Ano ba yun, si Nicole? Sikat na sikat, hirap naman. O wag na tayo dun sa sikat na na radio DJ. Doon na tayo sa kahit na ordinaryong mamamayan, di ba? Oo. Judge ka pa rin eh. Oo. Ano ba yan? Ang lakas mag-post sa Facebook pero hinihingi yung pabalik yung bracelet, di ba? Ganon. Nakikita nila yung personality natin. Judge. People pleaser tayo. Takot mo judge ng ibang tao eh. O, di ba? Hindi ka naman people pleaser. Hindi masyado. Di, pero totoo. Pero ako, hindi sa takot ma-judge eh. Ayoko nang hingin. Binigay ko na eh. Alam mo yung kwento ko, Dedet, kung hindi mo pa alam. Lagi ko itong kunikwento kasi for me, basic na classic na kwento siya. So, ang nangyari, naghiwalay ka. Binilhan ko siya ng bracelet kasi parang nag-monthsary or anniversary yata namin. And 2 months after. 2 months after, nag-break kami. 12 months to pay. Correct. 12 months to pay. Hanggang yung, alam mo, yung Chinese na yon, si Kuya Alex, hindi ko na makakalimutan. Hindi niya makakalimutan yung kwentong yun. Pag magkita kami ulit, yung Chinese na yan, sasabihin niya sa akin, yan yung kwentong, hindi niya talaga makakalimutan. Kasi totoo. Ikaw naman kasi, ba't ka nagbigay? Matanong ko nga, hindi ko pa natanong sa iyo to ever. Bakit mo siya binigyan ng bracelet? Akala ko magiging kami na talaga for the rest of our lives. Di syempre, yung kanya, di akin na rin. Utak, partner! Magiging conjugal. Kung ano yung kanya, di akin na din. Binigyan ko siya ng bracelet. Kung kami Ano ba meron sa kanya? Ha? Ano meron sa kanya? Feeling ko nung time na yon stability. Stamina. Ano ba yung mga tanong mo? Hindi ko alam paano sagutin. Hindi kasi bakit ako... Bakit? Hindi, feeling ko stable kasi siya. So Okay, parang, so- kung naghahanap ako ng pwedeng... So hirap na hirap ka nung panahon na yun, kailangan mo maging stable din. kahit pa. Oo din. Kaumpisa ko lang sa radyo eh. Wala pa ako masyado na patunayan. Oo nga, wala pa ako masyado endorsement. Grabe, practical talaga. Siyempre. Nanginigurado ng future. Hindi po ka dapat, alam mo, ang mindset dapat bata ko pa, marami pa akong mararating sa buhay. Hindi. Nanginigurado ka na agad. Stability talaga yung una ko, no? Hindi ko malang... security ka agad Oo. ang hinahanap mo. Di syempre, lumaki mahirap. Bakit? So namuhunan ka. Ang pangit pag ikaw yung nagsasabi. Huwag kang ang ganyan. Humuhunan niya ako, hanap ako ng hulugang bracelet, bibigay ko sa jowa ko para mas matibay na yung samahan namin, gano'n. Hindi. Utak mo talaga eh. In fairness naman, mahal ko. Pag mahal mo, walang value sa'yo yung okay lang sa'yo maghulog-hulog ng mga bagay-bagay. Mamahalin yung binigay mo. Para sa akin, mahal na yon. Bakit? Nung time na yun, Ngayon wala nang Pakitang ganon. gilas din. Hindi, ngayon hindi na siya eh. Kasi kausap ko recently si Madam Mayet, parang nagtaas na yun ang gram 3.5 ng gold. na ngayon. Hindi, partner, 3.8. 3.8 Yung na. iba nga 3.9. Ang Ganun mahal na ng siya. ginto, So, parang inisip kasi yung yung presyo ng... Ayoko sabihin. Kwento mo na I-judge ito. siya. Okay lang yun. Isipin namin past mo na yan. Nakaraan mo na naman. Wala, no judgment. Hindi, ayoko na sabihin. Judge ka namin kung last month lang to. Oo nga, share naman Hindi. dyan. Magmadamot.
Hindi, judge nyo ako. Magkano? Malalaman nyo kasi yung kung bakit hirap-hirap ako maghulog, magkano lang naman yung bracelet. Na-realize ko, parang magkano lang pala yung bracelet. Tapos parang, kung iisipin ko, ilang gramo lang kasi kaya yung lugar yun. kaya mataas. Hindi mo afford ng cash. Sa bagay. Sa bagay. Basta parang magkano? Basta, ayoko na. 2.5. Ayoko na splok. So 2.5 kung times 12 yan na mga mga 30,000 nung panahon na yon. Hindi ako bibili ng ganun kahit hulugan, partner. Noong mga panahon na yon. Hindi, mas mababa. Pero Okay. basta anyways, hindi ko na, kahit na hirap ako magbayad, hindi para kunin ko sa kanya. Okay. Diba? Kasi Bakit nakakaya Diba? din, di ba? Sabihin pa sa akin nung pinalit niya, ano ba yan? Lakas magparinig sa radyo. Nang babawi naman ng bigay. totoo, ma-judge ka nila. Sasabihin nila, buti nila talaga hiniwalay mo. Tingnan mo yung ugali. Nagkakaalaman ng dahil sa bracelet. Diba? Alam mo, i-podcast natin tong usapang to. Nakakatawa diba, kasi. para walang issue. Wala nang saulian. Wala na. Hindi, tsaka sinabi mo yung word na para walang issue. Kasi, pag nagsuluyan pa, may mga usapang pang magaganap. Hahaba yung kwento. Hahaba yung usap. Pwede pang magkasakitan in the end na kung dapat parang okay na yung paghihiwalay. 'Di ba? Oo. Di sana wala nang problema. Totoo. Ganon. Kaya lang, Ako sasabihin talaga sa iyo nung current niya, yung ex mo, papansin talaga. O, di ba? Hanggang Bali, ngayon, wala naman sa atin tong singsing na to. correct. Tapos may pasoli-soli pang nalalaman na parang akala mo afford na afford niya. May mga ganun masasabihin yung bagong jowa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!